So what's up sa inyo mga katahong ko dyan? You know who this is. It's your boy Katahong. Alright, I just came up. Makita ko dito. Alam ko wala na akong upload. Minsan may mga personal affairs, buhay-buhay muna. So pag sinipag, ito gagawin natin content. Okay, mountain bike. Para makita nyo yung trail dito, okay? So dito tayo sa may antena. Kita nyo, sa taas tayo ng bundok. So ngayon bababa tayo dito. Enduro to yung trail na to, they call it 250 Enduro. Para makita nyo, respect the trail, Enduro. So yun yung antena. Pag tumingin sa likod ko, yun yung antena. So dyan tayo bababa, punta roon. Okay, it's gonna be fun. Alright, so let's go, samahan nyo ako. Okay, samahan nyo ako mga kataw hindi naman ako kabilisan. Sa mga katawang, bali yun yung Enduro 215 right. It's fun, di ba?